kabukid, magluto tayo ngayon ng chicken feet mga kabukid. Ayan, hindi na kami naglagay yung chicken feet mga kabukid. Okay, takpan na natin sandali mga kabukid para lumabas yung kanyang katas. Ayan, mga kabukid, lagyan natin yung hindi naka lumabas yung kanyang katas. Yan mga kabukid, saka natin tigay ng ating tuyo. Yan ang tubig mga kabukid. Iba kami magluto ng adobong sandali mga kabukid. Pag kumulo, saka na natin lalagyan ng suka mga kabukid, kasi para tagal lumambot mga kabukid pag isabay natin yung suka. Kumukulo na mga kabukid, lagyan, tiplahan na natin. Ayan, saka konting pampalasa mga kabukid. Yan din natin ng suka mga kabukid kasi malambot na, para ito yung nagpakomplito sa lahat mga kabukid. Hindi na ba para mahango. Saktong sakto mga kabukid, sarap yan. Kainan na mga kabukid.